Hi, good morning. Let's go camping here in ARCADIA. Hello, welcome to Arcade Camping Van. Ni hao, Kabinsure! Hanap niyo ba yung lugar na pwede kayong mag-camping, mag-family bonding, or bagkada outing, o di kaya spend moment with your special loved ones? Well, bagay kayo dito sa Arcade Camping Village. This is Arcade Camping Van. Ang kagandahan nito ay ito ay mini bass house na may balcony sa labas na pwede kayong magkainan at magsayahan. Guys, this is a camper van here in ARCADIA na matatagpuan sa Cauyen. Tara, pasokin natin yung camper van nila. Let's go look! O diba? Dito pa lang, so beautiful na, simply but beautiful. Let's go! Take a look kung ano yung nasa inside nila. Let's go. Okay. Go. May TV pa sila. Isa sa may papakita ko sa inyo, isa sa magandang dito sa room nito. Take a look! O diba? Kitang-kita mo yung araw, kita-kita mo yung langit, at kung gabi, kita-kita mo yung stars. Diba? Ang ganda. So unique. O diba? Ang ganda! Kita-kita mo yung kagandahan ng labas. Isa ito sa nagpapayunik sa room nila. So beautiful. At may malaking TV pa sila na pwede kayong mag-YouTube or Netflix. Unlimited guys habang nasa loob kayo ng room. O diba? Solid din yung bayad. Oh, pindot lang ako. O diba? So beautiful. Ang ganda sa labas. Para lang nasa sarili mong bahay ka. You feel at home. O diba?
beautiful morning. At dahil naggaganda na ako sa lugar, kapi-kapi lang tayo sa umaga, no? Feel na feel ko talaga yung good morning wake up ko. And you know guys, sa gabi di offer barbecue or shabu-shabu foods na kasali na din sa bayad sa room. Diba? Ang ganda, super unique and napaka-cute. Ang ganda magstay dito. Alam niyo ba, itong camp van na to for only 2 people. At saka, yan, para sa pang magpamilya. Dito for family. Malaki siya. 2 van siya, so bagay talaga siya for the whole family. Ito yung for family. And yan ito, diba? Ang sarap pagkasama ng pamilya mo dito, mag-camping kayo, magkainan, ang ganda. Super worth it siya. Diba? Cute. What makes beautiful in this place is like you had your own place. Para bang bahay mo na may malawak yung area na you had a private moments. And the surrounding is so nature's viewing. Ang ganda kasi ng may maraming magagandang kahoy at may iba't ibang bulaklak. Para bang yung feeling you living in a village na may park. Diba? So peaceful. Tara, libutin natin yung lugar. Walking in the morning, it's like wine the day. Every single day, it's a precious to be grateful every day. At magsiswim tayo. Diba? Habang maaga pa, sa umaga, magmuni-muni. Diba? Dami stress ka sa trabaho, stress, dami mong iniisip. Yun, makarelax ka. Yan, see? At sa umaga, meron silang pa-morning breakfast dito. Dito kayo kakain sa umaga. O diba, may sarili silang kantin. Smell yummy. Gutom na ako. Hey, let's go! Come here! At ngayon, lilibutin na naman natin yung lugar. O diba, ang ganda ng lugar, ang lawak. First time ko dito, kaya feel na feel ko yung moment. Sinusulit ko. O diba, lakad lang lakad girl at feel the moment.
ganda dito guys. Tahimik. Bagay talaga siya for family, lovers. Diba bagay siya mag-camping. For hang out with your friends. Having fun. Diba? And that's all, Ka-Venture. Thank you for watching. This is Fan Venture and I'm saying life is beautiful to adventure. Chai Jen!